Maya payabak po kayungan. King Aloyti, pagmasusyanan ng Santa Iglesia, inka pigaganakan kan San Carlos Borromeo, Obispo. Kambe na po din kay katamong pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiyabet ala naman po din makatuking intentions. Inka pasalamatan na po di Francis and Sadie Seller and family, Jose Pepe Hison, Mayor Roding Gonzalez and family, Chris and Rona Gomez and family. Kapasalamatan na naman din magmasusi king Aldodang Kebaitan, di Angelo Bonus Jr. at Esper Sibok. Special intention, Deeds Enita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, Megan Centeno, Mark D. Sainer Bayani, Espiritu John Kayanan, Michael Alfaro, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Bianca Marie Santiago, Joy Manalo, Jesus Henson Guzman, at Aida Ocampo. Kilagin ng ipang po ng anak po ng Banal Espiritu, ang Ginoo manatili kay kayo, may payabak kay kayo po, ang kanakantay ngayon may itong reformist, obispo, San Carlos Borromeo.
Bangkanita, bebetang matampang pagmasusyan si siyang tala pareng kasalanan tamot, manyad tapan tawad at pakalulu, king hapong Ginoo. Ikam misa sadyang alang kapapusan na bangketi para ka rin sablang karapat dapat keka, Ginoo pakalulu. Ikam buntok ning metong mong katawan, bisamad bibilugan dering dakala may liwang dake, Kristo pakalulu. Ikang magdala karing may liwang kalam, agpangking pigkalub ng Diyos, king balang metong, Ginoo pakalulu. Ning Diyos sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye alanganga, manalangin tamo. Oy paming mayupaya, papanatilian mesa, king kekang balayan, hindi waning espiritong pigkalub mo, king kekang banalaw bispo, Carlos Borromeo. Makabuklat siya sanang parating kekang Santa Iglesia, king pamagbayo, at tutuki king alimbawa at turuning kayang Ginoo. Apayabot miya sana ing larawan ng Kristo, king mabilog ayato. Itiyadon mi, king kapamilatan ni Ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Iti naman yeni, ingkukutang ko, sikwil ni kaya ng Diyos, ng sarila ng balen, agyang makanano aline, ako mismo, metong kong Israelita, metong kong palipi ng Abraham, at miyembro ng tribo ng Benjamin. Sikwil ng Diyos, ng kayang balen, ing balen a pinili na iba't pa king kamumulan. Inya ako pang kukutang. Ngening misa kabla ng Hudyo, mga baldugan kaya, ing melaos na lang miragsa. Ali, uling karelang pamikasala, migdalang kaligtasan karing pagano, ban kanita dumiriala karela ring Hudyo. Nunging pamikasala ra ding Hudyo, migdalang maragul a bendisyon king mabilugayato, ating pangabigura migdalang dakala bendisyon karing pagano. Kasi lalong maragul ing bendisyon ay bunga na, nung wari ding sablang Hudyo, magbayo lang biye. Kapatad, magkaisipan nyo, king balo yun na ing sabla, buri kong abaluyengan ing katutuan ang makalihim. Antiya keni, ing kesyasa na lub Israel, manatili kabang kaba, manatili mo ang gapotang ing kabilugan na yato, Udyo, akwana ng matanggap king Diyos. King makanya na paralan, mikabos ing kabilugan na Israel, agpang king sasabyanan ning kasulatan. Ing talapagligtas, manibatan niya king Sion, idayo na ing sablang dewakan karing palipi ng Jacob. Itatagkya karela, iting kasunduan, potang ilakokula ring karelang kasalanan. Meging kasalang nala ning Diyos ding Hudyo, uling tatangyan de ing maya pabalita, at meging kasalang nala alang-alang, kay kayong Hudyo, dapot bilang balen a pinili na, kaluguran na po alang-alang karing karelang pipumpunan. Uling biyasang manaliway isip ing Diyos, tungkol karing kayang pipilinan at panuanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Ing Ginoo nalapaing gulutan din kayang memalen. Ing Ginoo nalapay gulutan din kayang memalen. Mapalad siya ing taong kekang tuturuanan o Ginoo. Iyo ing kayang yayanad king kautusan mo. Kaya ipagkalob mo ing kapainawan, king panawuning kagutgutan, kabang kukulkulanda ingawon para karing darapat dewakan. Ing Ginoo nalapay gulutan din kayang mamalen. Ing Ginoo nalapaing gulutan din kayang memalen.
Nilakwan ding taong kayang pakamalan. Inge pa mga biran, magbalik ka ring tiyukuman, at ding taong makatuliran, karelayang igalang. Ginoo inalapay gulutan din kayang memalen. Nunging Ginoo, enak mo sewpan, malamban na sanang panahon, ing miras ko king tahimik akutkutan. Neng ka kung sasabihan, mitatalusad ko, ing lugod mo nga lang kupas o Ginoo, agad-agad na akong sepo. Ginoo inalapay gulutan din kayang memalen. Nuan ka, oy pa, ginuning banwa at yato. Pepakilala mo karing taong musmus, inge mo pepakilala karing mga biyasa at matalino. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalitag pangkang San Lucas. Misa naldo na ning Sabat, may kumbirayang makipanga ni Jesus, king balena ning meto nga karing pabuntok daring pariseo, agpegmasdan ding miyamasamas ding tao. Pagmasdan ng Jesus, nung makanano lang mamili, karing luklukan pandangal, ding mapira na may kumbira. Selitane karelangan iting talimhaga, nga na, nung kimbirana ka, ning ninuman, king meto nga kasalan, may pipilinan ning luklukan pandangal. Magkangating may kumbirang mas marangal kesa ka, at lapitan na ka ning may ngumbira ke kayo nga dua, at sabyan na ke ka, pabusan may lukluk, king luklukan mo, ing taong ini. Mipakarine ka kanita, at king peka, marayong luklukan karin kalukluk. Ing masanting mong daptan, neng may kumbira ka, ya ing lukluk ka, king peka marayong diling luklukan. Lapitan na kakanita ning may ngumbira, at sabyan na kaya ka kakaluguran, kini ka king kabisera. Mirangal ka kanita, king harapan daling aliwang bisita, uling ininumang magmatas, may babaya, ating ninumang magpakumbaba, mitas siya. Ing mayab ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Hanggang ngayon po, ang simbahan ay patuloy na nagbabago. Ito'y patuloy na iniibang sarili para iangkop sa mga nangyayari sa kasalukuyang panahon. At ang simbahan ay tulad natin, isang bilang tao na nagkakamali, ibig sabihin ng mga membro, nagkakasala at napapalpak. Kaya mayroon din po tayong marinig na ang kumisan inaataking simbahan ng mga member mismo o kaya ng ibang mga hindi naman kabilang sa simbahan. Dito po sa ating parokya, ito, nabalita yung parokya natin noon kung paano inataking simbahan. Siyempre, yung mismong parish priest ay inatake. Ibig sabihin, merong nangyaring gulo, may nangyaring away, may nangyaring maanghang na salita na ipalipad noon, bago po ako napadpad dito. At ang simbahan po kailangan bukas sa anumang puna
ang simbahan ay palaging bukas sa anumang suggestion o kaya bukas sa anumang pwedeng sabihin ng mga miyembro o ng ibang mga tao para ito'y baguhin ang kanyang sarili. Ang mga kilala pong mga taong parang gustong mag-reform sa simbahan ay marahil na narinig natin si Martin Luther ng mga 1500s or even earlier ay nagbukas ng kanyang kalooban tungkol sa nakikita niya sa simbahan. Pero ito po'y naging masagwa ang naging kinahantungan. Alam po natin pangyayari. Dito nagsimula ang Protestantism dahil nagprotesta siya hanggang sa umibas siya ng paniniwala at nakapagtayo ng sariling grupo. Mayroong ganyan na parang gustong magreforma ng simbahan pero hinihiwalay ang sarili. Hinihiwalay ang sarili. Paano mong irereforma ang isang bagay kung ihiwalay mong yung sarili? Ika nga, ang pagbabago ay dapat hindi lang magsisimula sa iba, kundi magsisimula sa sarili. Nagsisimula sa sarili. Kaya ang isa pong magandang naging mas tinitingala nating reformer ng simbahan ay si San Carlos Borromeo. Dahil siya rin po'y nakita niya na may corruption sa loob ng simbahan ng panahon niya. Mayroong pagmamalabis yung mga pari sa mga monasteryo, mayroong parang mas nabuhay silang marangya. Kaya siya mismo ang nanguna sa pagsasaayos itong internal problems ng simbahan. At hindi po siya umalis sa pagiging Katoliko. Hindi siya umiba ng paniniwala. Nanatili pa rin siyang tapat na Katoliko. Ang sigurong naging kakaiba sa kanya he remained humble. At siya mismo ay panangunahan sa kanyang sarili ang mabuhay sa simple life, sa penance and fasting. Siya naman mismo ang naghihikayat sa mga kapwa-pari tsaka sa mga monghe na bubuhay na simple. At dahil nakita rin po niya ang kakulangan sa simbahan, lalo sa mga kaparian, kakulangan sa formation. Kaya ganun pong nagtayo siya ng maraming seminaryo. Mga seminaryo kung saan hubugin yung mga magpapari. So ito si Carlos Borromeo, isang halimbawa kung kung mayroon gustong baguhin at ayusin sa simbahan, hindi kailangan na makipag-away. Hindi kailangan ang manira. Pwedeng gawin ito sa isang maayos na usapin. At higit sa lahat, simulan ng pagbabago. Hindi pilitin paguhin ng iba yung sarili, kundi simulan sa sarili. Ang napansin ko po kasi, kahit dito, ngayon pag mayroong suggestion o kaya kung mayroong napupuna maging sa simbahan, pinapadaan sa init ng ulo at pinapadaan sa pagmumura, sa masamang pananalita na hindi akma sa inaasam na pagsasaayos. Paano kang mag-aayos kung ikaw mismo ay masama ang iyong pananalita? Paano ayusin ang mga bagay-bagay kung dinadaan sa galit? Kailangan yung diplomasya at sa mapayapang usapin. At ito nga po, si San Carlos Borromeo,
siya pa rin nanatiling isang magandang halimbawa kung mayroon tayong hindi nakikitang maganda sa simbahan, pag malasakitan natin at tumulong tayong maiayos ito ng buong pagmamahal, hindi ng paninira, hindi ng masasamang salita. Kaya naway gabayan tayo at panalangin ni San Carlos Borromeo sa panahong ito, kung mayroon pang mga bagay-bagay na dapat ayusin sa simbahan para ito'y mabigyan ng lunas at solusyon sa mapayapang pamamaraan. Amen. Ngayon po'y ating ilog sa ating mga kailangan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mo. Para ka ring pamuntok ng Santa Iglesia, kapilan man sana, ela mananabo king pamanugaling pariseo, pauli ning matasdang posisyon, at ning kagalangan ababiering tao karela, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring pamuntok ning kekatang bansa, kapilan man sana, era pagtaksilan, ing tiwala abinili na karela ning Diyos, at ning kekatang balayan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang bihag, ang makakulong karing makataong sukulan, matulid man o ali, gamitan da sana ing karelang oras, banmisip, mamasa, magaral at manalangin, ipanalangin taking Ginoo. Para kay katamo, busal ning kalungkutan at kapag subukan king biye, ibilita sana ing kekatang kapanayan, kingalangangang kabiasnan, kayablasan amanaya kekatamo, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni po aduan tamo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos, sa may ipaintutu, tinubod mo yung kekang anak, ban maging kalupa mi, pera mo king pamikasala. Busan mong atok yan mi, ing kayang mabiya limbawa, ating dibino ng turu, akalamnan ing ebanghelyo. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Manalayan kay pakamalang kapataban, ti kita amang dawon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos, mayupaya. Panasan, ginamitin
daon karinggamat mo, king kapuri ti kaligaya ni kayo lagi, king kakatamo ti saplala, king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, pamimiglalang, baligdan mo ang mitmong ganaka, rening ayin na daralami, king kekang altar, kaniting pesta ng San Carlos Borromeo. Gewaming metong alimbawa ning kayapan at kapag malasakitan para king kasuywan pastoral, kapamilataning upayan iting sakripisyo. Iti mamungasanang mangayap at dapat king biyemi. Tiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kay kayo, yat nayo rin puso iyo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos may upaya. Pagkalubme king Santa Iglesia iting piyestang parangal kan San Carlos Borromeo, agigan mo kami kapamilataning banal ng biye, tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral, at babiyeming kaya kang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kami sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit min kaya kang ligaya ng toknang, ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banaling Ginoo. Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, murinita pagparalampumi, pabanalan mo sa areting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang lug, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapit, pepasalamat tsakeka. Piraso na binyanay ka rin kayang disipulo nga natangkapan niya iti ko nga nat kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kibaning apunan, kinuaning kalis, pasbayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iting kalis, sing ka na akong daya, hing daya ning bayat talangang tipan. Ami bubu, para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. At niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kaganakan mo ipa, ang kamatay na paman niyo binang may biyaning anak mo, daramya kaya kay ting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapagmamayang pagkamwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yaking lugod, kambihan ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Kaya pumapiran na pinanit, katimikan ka na kantalang yan, sablang pakamalang tamong may hangubye. Kanakamula naman din kapatid ming pepainawan at maninayang sibling niya, ding sablang mayangon na biye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang anggap. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, na kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak.
king kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, impang mayupayan tutu, kagumning banal na Espiritu, pupurihan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Yan yung manalangin tamit mong kapaniligan na lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo, ipamim, tiyo kabanwa, misambanyi lagyo mo, tatangke kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisuli pantibanwa, yung kakanan mi, king aldo-aldo, yan mo kaya kami, king aldo ngeni. Anting pamamatawad mi, karing may kasala kaya kami, yung makipahisawa kitokso, kabos mo kami. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panawin mi, bangking kasaupan, ing kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos, king kasalanan at miligtas, kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Kaya kayong kayarian, ating kayipayan, ligaya manggaman, ang ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiyag ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ng ginuman, tabi, sana kapilan man kaya kayo. Ting may kakapatad, ipupukain tama pong yaning kapayapan, kaya kaingan. Aminila ko, king kasalanan ng yato. Ning malugod at maganakat ang Ginom, ing kordero ng Diyos, aminala ko king kasalanan ng yato. Noon tamong kimbirana, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, nabulat kasmay nga mana mo, tumayag na.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ing banal na sakramentong tinggap mi, ipagkalob na sana kaya kaming tetagan at sikanan na kalupa ng kang San Carlos Borromeo. At apat king kayang pamanyuyo at alang kupas king lugod na. Tingan na doon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipagkalob mi ilang kapainaban king karisabang pakamami mayang na biyaw ginum, ingalanggang sala, sunlag sa karelangan. Ipainaulangan sana king kapayapan, ing kaladwara din kaladwaring sablang tapat, ameko na kapamilatan ipakalulong ng Diyos, ipainauno sa king kapayapan. Amen. At paalalang po, next week, Monday hanggang Thursday, ay gaganapin po namin ang aming annual retreat, kaming mga paring Kapampangan, kaya wala muna po tayong misa. Pero sa Monday pwede pa, kasi 9 o'clock pa lang kami alis. So, yun, Tuesday, Wednesday hanggang Thursday, wala po tayong misa sa ating parokya. Pakisama niyo lang po kami sa inyong panalangin, kaming inyong mga lingkod sa simbahan, mga pari Kapampangan. So, from Monday to Thursday pong retreat namin. Okay? Kaya wag mo nang magkasakit, wag mo nang mamatay. Pero kung mamatay man po kayo, by Friday, pwede na kayo kayong basbasan. No? Okay. Ang ginuman natila kay kayo, at bendisyonan ako ng Diyos, may paintuto, ingin pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ng kakatang kapag masusyan, umeta ng iluguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dahil po salamat, at maya pa oras, kaya kayong magandang araw po, maraming salamat.